start na tayo. Mag-add na muna tayo ng bowl na merong water and salt. Then, start na tayo maghiwa ng ampalaya. Make sure na hindi makapal yung hiwa natin dito. Tulad nito. And lagay na natin siya sa bowl of water and salt. Moments later. Halu-haluin or galaw-galawin mo siya paminsan-minsan habang nakababad siya for 5 minutes. While waiting for 5 minutes, mag-init muna tayo ng tubig. Gagamitin natin ito mamaya. After 5 minutes, pwede na natin itong pigain. Medyo mahigpit lang talaga yung pagpiga para mas lumabas yung katas or yung pait ng ampalaya. After nating pigaan, kunin ulit natin yung bowl at lagyan ulit natin to ng salt. And this time, gagamitin na natin yung pinakuluang tubig natin. Kung gusto nyong mabawasan pa yung pait ng ampalaya, gawin mo tong procedure na to. Haluan mo ng tap water at yung pinakuluang tubig and then piga-pigain mo yung ampalaya habang nasa tubig pa. At pag napapansin mong medyo nagiging green na yung tubig, pwede mo na itong ahunin sa pamagitan ng mahigpit na pagpiga dito. Pwede mo itong ulitin ng isa pang beses para siguradong bawas na ang pait ng ampalaya. Pag natapos na tayo magpiga, pwede na nating lutuin yung ground pork natin. Lagyan lang natin ng konting tubig para mapakuluan natin yung ground pork. A few moments later. Pag naiga na yung tubig, simulan na natin yung pagsasangkot siya. More moments later. Pwede na natin ilagay yung sibuyas. Tapos, isunod na natin yung bawang. Lagyan din natin ng patis para mas lumasa. Pwede nyo din lagyan ng paminta habang nagkikisa.
pwede na nating ilagay ang palaya. Takpan muna natin para mas mabilis maluto yung ampalaya natin. Ayan, luto na yung ampalaya natin. Pwede na natin ilagay ngayon yung itlog. Enjoy your ginisang ampalaya!